Nilagang baka, lutong bahay ni Sinay. Simple pero masarap. Ito ang ating mga sangkap: corn o mais, patatas, bagyo beans, repolyo, sibuyas, pamintang buo, and siling meat. So, ito na ang ating karne ng baka. Pinakulang ko na siya sa pressure cooker for 15 minutes. Kaya ito na siya, malambot na siya. So, ilalagay na natin yung mga sangkap. Inuna ko na yung corn. Sasabay ko na. Ayan. Magdadagdag ako ngayon ng sabaw. Gagamitin ko yung hugas bigas para mas masarap yung sabaw niya. Ihulog nyo na rin yung sibuyas para lumasa siya sa ating sabaw. So ngayon, takpan muna natin siya para kumulo siya ng mga 5 to 7 minutes. O hanggang sa lumambot yung corn. Lambot ng ating mais. Sunod na natin ilagay ang patatas. Pakuliwan lang uli siya ng another 5 minutes or hanggang sa maluto ang patatas. Natin ang buong paminta bago natin takpan. Yan, malambot na rin ang ating patatas. Ilagay natin mga gulay na iba. Bagyo beans. Then, ilagay na rin natin yung cabbage. Ito na ang ating repolyo. Mabilis na lang maluto ang mga gulay na to, kaya itimplahan na rin natin siya. Ito ang ating siling green. Medyo manghang. So, okay na to. Takpan na lang natin ng sandali para maluto ang gulay. Sakto lang yung pagkaluto ng gulay. Lagyan natin ng patis para masarap. Dagdag nyo na rin yung mga pampalasa katulad ng bitsin. Gumagamit kayo ng bitsin or kaya magic sarap. Ayan, tikman muna natin para malaman natin kung sakto na ang lasa. Sakto. Pwede kayo magdagdag ng asin, kaya patis kung matatabangan pa kayo sa inyong mga timpla. Okay, tapan natin. Then, patay natin ng apoy and we're all done. Ready to serve. Hindi ka marunong magluto ng nilagang baka, sundan nyo lang itong video na to at siya mapapadali yung luto nyo. Simple lang ang aking pamamaraan ng pagluluto. Walang kakomplikado. Kaya naman, kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Sinay, please subscribe now. Like and share nyo na rin yung ating video. And then, pindutin nyo na rin yung inyong bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na mga video. Maraming salamat sa inyong pag-antabay at mag-ingat kayong lahat.
God bless and keep safe everyone. Ito na ang ating nilagang baka. Tara, pagsalusaluhan natin with mainit na kanin. Ito namang isa ay para sa aking kapitbahay na mabait. Maraming salamat.